Isang mapagpalang araw, Schools Division Office of Pampanga. Welcome po sa ating Season 2 of Youth Cafeteria kung saan naman pag-uusapan natin at ibabahagi ang mga kwento ng tagumpay, especially sa ating mga education leaders dito sa ating division. We are just so excited. Ayan, kasama ninyo si Ate Neris, si Ate Pau at missing in action ngayon si Kuya Chris dahil nandoon siya sa Kapitolyo nakikipag-meeting. So, Kuya Chris, we miss you. Ngayon, mga babae muna ang mga mag-i-interview sa ating very special guest for this episode. So, syempre, pabatiin muna natin si Ate Paula para rin ibahagi sa atin kung ano nga ba ang mga objectives ng programang ito. Ayan, so maulang umaga sa ating lahat, no? Pero I hope mga kabataan, meron kang masarap na almusal ngayon habang umuulan. And syempre, magandang umaga po no, sa ating lahat. Sa lahat na nanonood sa atin at sa mga barkada mo na wala pa sa ating SDO Pampanga Youth Virtual Community, halina at tawagin sila. So syempre, itong ating Youth Cafeteria, ito ay pangalawang episode. No? Nasa second episode na tayo, kaya tara na, huwag kang magpapahuli. Ang mga objectives nito, syempre, bakit natin ito ginawa? Gusto nating meron tayong mga tinawag na mga guests at sa mga susunod pa, marami tayong mga artista na tinawag kasi alam ko, excited ka rin makakilala ng mga new friends mo at mga iniidolo mo, mga modelo mo sa buhay, no? So meron tayong mga tinawag na mga guests na kung saan mag-share sila ng mga past struggles nila, mga challenges nila nung sila din yung kabataan, nung kabataan din nila. And I hope mag-serve yun as learning natin, no? Sa ma-apply natin sa current na buhay natin bilang mga kabataan. As well as gusto natin na ma-encourage ka bilang kabataan na mag-pursue pa rin, no? Ituloy mo ang edukasyon, no? Na kahit naman may COVID, o kahit nung wala pang COVID, gusto natin lahat ng kabataan ay talagang nag-aaral. No? And I hope marami kang matutunan today. Gusto rin natin na ma-stir up yung passion mo at yung zealousness mo no, sa kung saan gusto mo pa rin sana na ma-achieve yung mga pangarap mo nung bata ka pa. Ayun, bata ka pa rin naman. Pero gusto namin, kami ni na Ate Neris, Kuya Chris, gusto namin na ikaw na nakikinig ngayon, abutin mo pa rin yung mga pangarap mo. Tutulungan ka namin. And syempre, gusto ko malaman mo na kahit ngayong pandemic, parte ka pa rin. Gusto namin ng lahat ng kabataan ay maging parte ng nation building sa pamamagitan ng ma-apply mo lahat ng matutunan mo sa sarili mo muna. So with that, Ate Neris, I hope lahat ng nakikinig sa atin, mag-enjoy ka, makinig ka lang, and syempre, natutuwa ako kasi kasama ka namin ngayon. So with that, no, ako ulit si Ate Pau, nandito kami para sa iyo. Lahat gagawin namin para ma-reach out ka namin. Ayan. So, maraming salamat, Ate Paula, sa isang napakagandang objectives na ibinigay mo sa amin. At talaga namang alam ko, excited na tayo para sa episode na ito dahil napaka-special ng pag-uusapan natin ngayon. At syempre, napaka-bongga at pinagpipitagan ng ating artista sa episode na ito. Sobrang excited na kami at hindi na natin patatagalin pa. Let's say our greatest hello to our Schools Division Superintendent, none other than our beloved, ang ama ng Schools Division Office of Pampanga, Engineer Edgar C. Domingo. Palakpakan natin virtually. Yeah, thank you, Neris and Pau. Magandang umaga sa ating lahat. Kahit maulan, sana ay nasa mabuti tayong lahat kalagayan. Ngayon ay magkakaroon ng mga revelations at magbabalik tanaw tayo sa mga naging buhay or storya ng buhay ni Engineer Edgar. Okay, so Engineer, kailan at saan po kayo ipinanganak? Pakikwento po sa amin ang inyong earliest and unforgettable memory as you grow up at sino po yung mga role model ninyo at sino yung nag-impluensya sa inyo para maging responsableng individual. Yeah, well, siyempre, I'm Edgar Domingo. I was born in Tarlac City. Before, they call it Tarlac, no? Then, kailan, tapos naging Tarlac City yan. Lumaki na ako sa Tarlac. Kaya nga yung aking salita medyo mixed. May Tagalog, may Kapampangan. No? Pero hindi straight Kapampangan, hindi straight Tagalog. Both my parents are Ilocano. So kapag nasa loob ng bahay, ang conversation namin ay sa Ilocano.
So kaya nga medyo nakakaintindi ako ng Ilocano, nakakaintindi ako ng konti Kapampangan. Yun, no? Well, as I grow, ang aking ano kasi modelo ay ang aking father, who is a military member siya ng Philippine Air Force, no? Kaya nga nung aking kabataan ang aking pangarap sundan yung kanyang yapak, no? Maging isang sundalo rin, no? Isang military personnel. Unfortunately, as I grow, nag-iba yung aking aking pangarap, no? Pagka-graduate ko ng high school, medyo na-entice ako sa engineering kasi at that time sikat na sikat ang engineering. And dahil nakapag-aaral ako sa technical schools, medyo na-encourage ako, no, at na-motivate na yun nga na maging engineer at that time. So I enrolled sa isang kilalang engineering school, which is ang Mapua Institute of Technology. So medyo kahit mahirap, I tried na matapos yung engineering, no? Civil engineering hanggang makapagtapos nga, no? At nakuha ko yung titulo na isang engineer. Kaya lang dahil sa hindi nasang mga pagkakataon, medyo hindi tayo pinalad na maging successful sa practice of engineering, no? There was a time na I was called to share my knowledge, no, sa kung saan ako nagtapos ng high school na magturo. So sabi ko, anyway, try lang naman 'yan. Sige, subukan ko for 3 months. 'Yon na nabigyan ng pagkakataon na magturo. And sa 3 buwan kong pagtuturo, doon ko nakita, no? At namalas kung gaano ba kasaya, kahirap, syempre, at ka-fulfilling yung pagtuturo. So, right after that 3 months, no, yung kauna-unahang batch ng mga estudyante na mag-graduate, sabi ko, mukhang masarap magturo. I-try ko pa nga ng 1 taon, no? So, after 1 year again of teaching, sabi ko, nabigyan ako ng pagkakataon na maging isang advisor ng isang section. And doon, no, napalapit ako sa aking mga estudyante. Talagang makikita mo how fulfilled you are pala na maging isang advisor, maging isang guro. So right after that school year, nag-decide na ako ng another year to teach, to continue. Until finally, here I am. Iniwan ko ang engineering profession at in-embrace ko ang teaching profession, which I may consider as my mission, no, to be in the academe, no, sa basic education. So I think yun yun ang medyo a summary of my life. Wow, narado po ako lahat ng kabataan na nandiyan, lalo na po yung mga madami ang pangarap, no? Tulad po, nabanggit niyo po yung military po pala yung dati niyo. Kaya bilang estudyante po nung elementary at high school, ano naman po yung mga challenges po na hinarap ninyo? And ano po yung mga highlights ng elementary at high school o secondary nung kayo po ay high school? Siyempre, mga nanonood po natin, marami po dyan, elementary at high school po. Ayan. Well, sa elementary ako ay ano lang ordinaryong estudyante lang, no? Yun yung pasok sa school, makitig ng konti sa teacher, and then sa laro, di ba? So usually yun ang ano ng isang kabataan Pero yun nga ang bilin sa akin kahit ganun mag-aral lang. Well, I'm not that like others na achievers, no? Ako ay, as I've said, I'm just an ordinary plain pupil, no? Student during the elementary years. Although paminsan-minsan nakaka-receive din ng mga ilang awards, no? Ilang honor. Pero at that time hindi masyadong siniseryoso yung pag-aaral. I still enjoy ang pagiging pagkabata, no? Pero yun nga, hindi ko inaalis yung importance of education in my life at that time. Maagang pumapasok, in fact, madalang mag-absent, madalang din ma-late, no? So
Sa high school, medyo kasi ang aking elementary ay from public schools. No, I'm proud to say that I am a product of public elementary schools. No, I graduated sa San Vicente Elementary School in Tarlac City. And then after that, I transferred, no? I enrolled at Don Bosco Technical School in Tarlac City, a private schools, no? Focus more on technical education, no? So medyo mahirap at the start kasi yung transition from public school to private schools medyo malaki yung adjustment, no? Unang-una, yung mga kaklase mo kasi lahat ng inyong mga kaklase ay mga bago. So parang yung first few months ko, I'm alone, no? Wala akong masyadong kakilala. Until, well, noon, medyo nagkakaroon na rin tayo ng mga kaibigan, medyo nagugustuhan na rin natin yung environment. And ang maganda sa Don Bosco Technical Institute kasi yung principle ng kanyang educations, no, na hindi lang basta education ang yung binibigay sa inyo kundi yung holistic na minomold ka ng pagkatao mo spiritually, yung knowledge, no, yung physical, lahat. Okay, kino-consider diyan. And during my high school years, medyo ano rin dahil nga sabi ko kanina, focus sa technical education ang Don Bosco Technical Institute. So medyo ako masipag-sipag kasi sa paggawa-gawa ng mga drawings. Hindi yung drawing ng mga bata, no, more on technical drawing. Okay? So yun siguro isa sa mga experiences ko siguro kung bakit na-entice ako na mag-enroll sa engineering in college, no? I thought ganun lang ang ginagawa sa engineering pero it's more than that pala, no? Well, maraming mga magagandang experiences kasi as I've said kanina, no, sa private schools na pinasukan ko ay talagang dinidevelop kami na maging isang leader. Hindi lang basta leader sa isang institusyon, kundi leader mismo sa sarili mo, no? Na maging independent ka pagdating ng araw, which I'm very thankful, no? Kasi lahat ng mga itinuro sa akin, lahat ng mga naturuan ko, lahat ng mga experience ko sa Don Bosco ay nagamit ko until now, no? Hindi lang personally, kundi pati sa aking mga anak. In fact, yung aking 3 anak na nagkataon, paday mga lalaki, ang biniyaya sa amin, no, na mag-asawa, lahat sila ay pinagsumikapan namin na makapagtapos din, no, makapag-aral sa Don Bosco Technical Institute. And all of them are graduates of Don Bosco Technical Institutes. Yeah. Wow, napakaganda po Yeah. ng inyong kwento po regarding sa inyong elementary and high school days, and it leads to you becoming engineer po. Ayan. So nung naman pong college, ano po yung mga challenges bilang engineer student po? Well, yun, parang nung elementary ako, no, mukhang naulit din yung history. Kasi from Tarlac, sa province tayo, tapos bigla-bigla mag-aaral ka sa Manila. First time ko rin na tumapak ng Metro Manila that time nung magkoleyo ako. So another environment, another group of people na pakikisamahan mo, mga estudyante. Well, we know naman sa college, no, hindi katulad ng elementary and high school na yung closeness ninyo ay maganda. Sa college nagiging kanya-kanya. So parang napakahirap, no? Ang pinagdaanan ko doon, parang I just work on my own, no? Umattend sa mga klase, mag-aral. Well, kahit na gano'n, medyo nakaya din natin dahil din siyempre sa tuloy nating mga prayers, no? Siguro 'yun ang bigay na biyaya sa atin ng Panginoon. Basta ang ano is, huwag niyong kalilimutan
na meron tayong Panginoon na gumagabay sa atin. At siyempre yung interest na makapagtapos sa pag-aaral ay dapat hindi mawala kahit gaano man kahirap ang ating pagdadaanan, hindi lang sa mga subjects, no, kundi sa mga sitwasyon kung nasaan tayo. Kasi sabi nga nila hindi naman kasi balakid ang kahirapan sa pag-aaral. Basta't we are determined, no, to finish, to achieve our dreams, kakayanin natin yan. Well, mahirap, pero kung gugustuhin, may determinasyon, kakayanin. Ayan po, no? Talaga naman pong napaka-colorful din po ng college days ni Engineer Edgard. Ngayon naman po, I think ito po ang million-dollar question na hinihintay din ng mga kabataan at lahat po ng nakikinig sa atin. No? Syempre po, after college, ayan na po, madami din po sigurado kayong mga milestone, no? Mga highlights ng buhay po natin. Ang tanong po is, ano po ang mga, baka pwede niyo pong i-share yung mga secrets po ninyo, yung mga pinagdaanan bago po kayo maging ganap po na schools division superintendent. Marami. Well, as I've said kanina, no, nung ang dream ko nga, no, na nung una ay maging isang military just like my father. Pagkatapos nung mag-high school ako, medyo na-shift yung aking dream, no? Instead of maging military, maging sundalo, natuon ako sa pagiging engineer at that time. Fortunately, nakapagtapos tayo ng engineering, no? In one of the best engineering schools. Tapos nakuha natin yung titulong engineer, pero I stick sa teaching, no? Ang unang experience ko sa teaching, as I've said kanina, no, sa private schools kung saan ako nakapagtapos ng high school for 11 years. Okay? Almost 11 years doon ako sa private schools. And when I decided to leave na, to transfer sa public schools, medyo pahirapan, no? Nag-try ako mag-apply actually sa unang-una sa isang college institutions. Medyo during the ranking naman, okay naman yung ating rank. Medyo nakuha naman natin yung unang pwesto. Kaya lang hindi tayo nagtuloy dahil sa, again, commitment ko na tapusin pa rin yung aking pinirmahang kontrata sa paaralan na kung saan ako ay unang nagturo. At napakiusapan ako na mag-stay muna ng isang taon. Naulit yung pangyayaring yon, no? The following year nag-apply na naman ako sa same college institution, no? A government college institution. Pero ganoon na naman ang naging nangyari. Hindi rin ako natuloy at nag-stay pa rin ako sa private schools kung saan ako nagtuturo. And then finally, after the third year, no, before the end of my last year at Don Bosco, sabi ko try ko ulit, but this time hindi na sa college institution kundi sa Department of Education na, no? So nagkataon nung una, tignan ko, sabi ko, kausapin ko yung supervisor noon ng math. Ma'am, sabi ko, meron palang bakante diyan, baka pwede akong mag-apply sa isang malaking public schools, no? One of the biggest public schools, no, in Tarlac, if not in the entire Philippines, no. Sabi niya, ano na yon, naka-post yon pero filled up na yon, meron nang nakakuha ng item. So again, I was discouraged. Ay, ganun pa ma'am? Kako, sige, sa susunod na lang kapag merong another opportunity. And pag uwi ko sa bahay, it's a blessing, no? Katatapos pala ng meeting ng aking may bahay kasi isa rin siyang guro, at sa meeting nila na-i-announce daw ng kanilang principal na merong bakante sa division office of Tarlac province. Tapos ang bakante ay ang posisyon ay isang supervisor. Sabi ko, no, supervisor yun. Ang ina-applyan ko lang ay classroom teacher. Hindi, sabi niya, bakit hindi mo i-try? Anyway, sabi niya, sa private school naman ay isa kang subject area coordinator. So
parang head teacher, no? Ang equivalent sa atin sa public school. So sabi ko, wag na lang eh. Pero napilit ako, ako naman masunurin sa aking may bahay. so, so the following day, sa kinaumagahan, nag-leave ako no sa opisina, sa school where I am teaching at dire-diretso akong pumunta ng regional office at nag-apply. Blessing in disguise naman no with God's help tinanggap yung aking application form. At that time ang ARD pa natin ay si Attorney Sibog. So natanggap, na-assess, na-evaluate, and maswerte lang siguro, out of 5, ako yung nag-rank 1. So, yun. So, ako yung napili at that started my service as public servant sa Department of Education. Tandang-tanda ko pa, that was nung mapirmahan yung aking appointment ay September 29 of 2000. Pero I started my service sa Division of Tarlac Province noong October 2 of 20, October 2 of 1990, no? 1990. So, yun lang, during my term as education program supervisor in elementary, so yun na, may mag-retire ng math supervisor sa secondary, ipahawak sa akin ng secondary, and then ipahandle din sa akin dahil nga I am an engineer, yung physical facilities coordinator, and so on and so forth. So sabi ko naman, dahil medyo bata-bata pa tayo at that time, sabi ko kaya naman, sige lang, trabaho lang naman ito eh. So mahirap pero kinakaya dahil nga sa ating mga mag-aaral. No, and then sabi sa akin nung mga after a year or two ko na doon, nabanggit sa akin nung aming administrative officer doon, "Oy, Edgard, baka gusto mong subukan, may exam, Math B." Ano yung Math B? Hindi ko pa alam that time what is Math B. Yun na pala yung exam for superintendent, no? Sabi ko, aanin ko yan, kako, okay naman na ako rito. Hindi, try mo lang. So, I did, no? Tried. Again, medyo hindi pa lubusang convince ako noon, no? Na i-take yung exam na yon, seryosohin. Sabi ko, tinake ko lang just for experience. Well, dahil nga ganun, medyo hindi ako pinalad na maipasa. Pero sabi ko siguro sa susunod siseryosohin ko na, and I did, no? Yung succeeding years I tried again until such time na maipasa natin and nabigyan tayo ng break at na-designate tayo na maging isang assistant schools division superintendent. Yung unang assignment ko ay sa City of Angeles. Again, no, medyo mahirap dahil nasanay naman tayo for how many years sa Tarlac Province, no? Mga kasama mo, Ilocano, Kapampangan. Tapos bigla-bigla another group of people na pakikisamahan mo, medyo purong Kapampangan. So sabi ko, paano gagawin natin dito? So yon, when I was assigned there, buti na lang mababait yung mga taga-Angeles, no? Mababait yung mga Kapampangan. Sabi ko medyo naging palagay na yung loob ko. For 1 year I have served Angeles City as assistant superintendent. Then after a year, I was transferred back, no, reassigned back to Tarlac Province. Then in Tarlac Province, as I served na assistant superintendent, medyo nainganyo ako at na-motivate sa aking superintendent doon, no, na si Dr. Aguas. Sabi niya, pagbutihin mo, baka darating yung araw, ikaw ang papalit sa amin. No? Siya yung medyo nakikita ko yung kanyang pamalakad na very motherly talaga. No? She treats you as a member of the family. Yung buong organization, no?
That's how she treats lahat ng kanyang kasama sa opisina. Okay? Tapos tapos nagkaroon ng transition, no, na napalitan siya. Nagkaroon ako ng panibagong superintendent. Yung superintendent ko sa Angeles City noon, siya ang pumalit. Nagkita kami sa Tarlac Province. Siya naman ay, well, straight, yes. Very corporate ang dating, na naging batayan ko rin, no? Naging modelo ko rin, no? On how to run the office na parang corporate, no? May stricto. So silang dalawa nag-influence sa akin, nagturo sa akin on how to run a division office, no? Kaya kung minsan may time na stricto tayo, madalas ay mabait tayo, parang pamilya. Pero gano'n naman, di ba? Dapat maging situational leader ka depending on the situations natin sa division office. Basta ang importante, when we lead, when we manage, we have to give priority sa human resources, no? Mga kasama natin. Not so much on the product. Kasi kung maganda yung relationship, maganda yung pakikitungo, yung the rest will follow, di ba? At magandang nakikita yung mga kasama mo sa opisina ay maging successful. In fact, mas maganda nga yung ako ang even sa mga estudyante ko before, pag nagkikita-kita kami ay very happy to know, no, na mabalitaan na very successful na sila at mataas pa sa akin, no, ang posisyon. Ang sarap pakinggan na at makita na yung mga kaopisina dati, mga naging estudyante, ay narating nila yung posisyon na mas mataas pa sa'yo. Di ba? So that's sa akin ay isang malaking achievement. So here, sa mga division office na napuntahan ko, so far naman ay malaki yung ginampanan nila sa akin, no, sa na pagiging isang superintendent, yung mga experiences, siyempre iba-ibang sitwasyon, iba-iba yung mga problema na kinakaharap, pero isa lang ang aking masasabi. Ang sarap na makasama ang mga taga-DepEd, no? Mapa Aurora, Mapa Tarlac. Now, I'm here in Pampanga. Recently, nasa Mabalacat ako. Ganon din, no? Just like when I was in Angeles, iba yung aura kapag nasa Pampanga ka. Sabi nga nila though I am not a pure Kapampangan, pero now I can feel how to be a pure Kapampangan. Sabi, Kapampangan ko, pag maragol ko. Siyempre, pag nasa Tarlac ako, pag nasa Ilocano ako, pinagmamalaki ko rin. Di ba? Dahil tayo ay isa lang naman, di ba? Ang importante nga, again, yung when we work with other people, no? Lalo na sa opisina, hindi dapat tingnan masyado sa posisyon o hindi sa relasyon. Nang sa ganoon yung mga trabaho natin ay magampanan natin ng maayos para sa total isa lang naman yung ating objective, di ba? Mapagsilbihan yung ating mga clientele. At nagkataon ng clientele natin ay yung mga estudyante, ang mga kaguruan sa mga eskwelahan. Okay? So, yun, ang maganda lang is that kapag nangarap ka, no, try mong abutin. Tuloy-tuloy lang, kahit na anong hirap, maabot at maabot mo rin yun. Ang galing naman po. Tunay na kayo po ay isang embodiment of what is a true leader po, sir. Ngayon po, mag-loosen up naman po tayo at pakikwento naman po sa amin ang inyong love life. Ayan, ang inyong love story. Mabibisto na yata ako dyan. Well, as I've said, no, sa high school days, I studied in a private schools, an exclusive school for boys, ang Don Bosco Technical Institute. Buti nga ngayon may co-ed na, no, yung grade 11 and 12. Pero during those times na nag-aaral ako, exclusive school yan for boys. So paglabas ko, pag-college, medyo yung pakikitungo natin, no, sa mga kababaihan ay medyo mahihayin. Di ba? Hindi tayo nasanay. Well, maganda
yung ano natin sa college so far, smooth yung pag-aaral. Kaso dahil sa kahirapan nga, no, hirap sa pagbabayad ng tuition fee. Pero ang gusto ko noon ay mag-summer. So sabi ko sa aking magulang, no, kung pwede ako makapag-summer, sabi nila hindi ka namin kayang papagsamarin diyan sa ah, Manila. Kung pwede dito na lang tayo kung kaya mong i-cross enroll. So nagkataon naman nung time namin pwede pang mag-cross enroll ng mga minor subjects. So nakapag-cross enroll ako ng minor subject, tanda ko pa noon yung subject na Rizal at saka yung subject na taxation, no? 'Di ba? Meron tayong subject noon eh. So na-transfer ako, nag-summer ako sa Tarlac College, ang ano pa noon yung Tarlac College of Technology pa noon eh. Yan yung dating yung Tarlac State University ngayon, no, na dating Tarlac College of Technology. So dahil minor nga yung subject na Rizal at taxation noon, so pwede makuha sa ibang mga courses. Eh nagkataon ang offering noon eh nasa yung subject offerings noon eh nasa College of Education. So doon ako nakapag-enroll sa College of Education at doon ko nakilala yung aking may bahay. No, nagkataon magkaklase kami buong summer. So siyempre nung una hindi pinapansin, lagi ako nakaupo sa likuran, pero pasulyap-sulyap until nagkakilala, nagkapalagayan ng loob. At yun, sinagot naman ako, hindi ko naman pinasasagot ng oo. Well, dahil kabataan at that time, siyempre medyo ito lang, no, paalala sa ating mga estudyante, medyo at that time hindi namin inasahan, we got married early, no? Second year college pa lang ako nung kami ay ikasal, no? At that time medyo ano na rin eh sa aking pag-aaral parang hindi ko na kayang ituloy, no? Pero dahil nga sa determinasyon na at ano na rin, no, motivation na rin ng aking mga magulang, sabi nila, eh kahit na may asawa ka na, eh try mong tapusin pa rin yung pag-aaral. So and I did, no. Ito mas doble yung hirap kasi meron kang may bahay, tapos after a year ay nanganak, no? May baby na kami noon, yung aming panganay, pero tuloy pa rin yung pag-aaral natin, no? So we are trying to balance between yung studies mo, yung pamilya mo, tapos sinusuportahan pa ako ng aking mga magulang noon, no? May point pa nga kung minsan may point pa na para lang makadagdag sa gastusin, eh nagtatry kami yun, no, yung magluto-luto, barbecue, tapos ibebenta mo. Yan. Tapos magtatry kayong misis ko naman magano yung mga mga items, mga lingerie, mga ganyan, mga item, mga papango, mga lotions. Yan yung mga binebenta namin noon, no? Kahit paano naman eh nakaraos paunti-unti. Actually, being superintendent eh hindi ko man inisip yan before eh. Ang sa akin lang noon, simpleng buhay lang, magturo lang, no? Magturo lang. Siguro talagang ano lang na dahil sa tulong siyempre lagi ng ating Panginoon eh dito tayo idinirect, di ba? So kasabay lagi yan, no. Huwag nating kalilimutan kahit na anumang hirap ng ating pagdadaanan, lagi natin idulog sa ating Panginoon. At sigurado ako na tutulong at tutulungan kanya. So yun, no? So nagkaroon kami ng 3 supling na puro lalaki. Ang dami na po naming nalalaman kay Engineer. No? Maraming salamat po. So, sir, ito po. Syempre, speaking of balance, nabanggit niyo po yung balance. Paano po ninyo napagsabay or paano po yung leadership style po ninyo pagdating sa pagiging ama, syempre po tatay, Edgard sa bahay, and then tatay din po ng ating division as of this time. Ano po ang leadership style po ninyo sa Yun, ano lang, simple lang naman eh, di ba? Ang sa akin is
siyempre sa division office, nagkataon. Ngayon ay big divisions tayo. Dati I'm assigned sa mga small divisions. Pero ganun din. Through sa aking mga anak, nakikita ko kasi yung mga experience nila sa eskwelahan, no? Kung ano yung kanilang mga passions. Eh sabi ko, ito siguro yung passions ng mga kabataan ngayon. So sila yung ginagawa kong motivation para patakbuhin ang opisina. Ano lang naman pag oras ng trabaho, oras ng opisina, ay focus on the office. Pag nasa bahay, yung oras naman ay para sa bahay. Diba? And may understanding kami ng aking may bahay na pag-usapin na ng kailangan na ng aming mga anak dahil mas malapit yung aking may bahay, no? Mas malapit yung aming mga anak sa kanilang ina, no? Yung tatlo kong mga anak. So, lagi kong pinararaan sa aking may bahay kapag may mga desisyon na gagawin, pag ipagpapaalam yung aking mga anak sa nanay naman nila idadaan. Tapos ang nanay nila sasabihin sa akin, siyempre ako naman hindi ako makakapagsabi hindi sa kanilang nanay. Basta't ang laging sinasabi namin sinasabi ko sa kanila, alagaan nila yung kanilang sarili at laging mag-focus sa kanilang pag-aaral. Ganon din sa opisina. Ang sa akin naman ay hangga't maaari, alagaan yung posisyon, no? Kung ano man yung mga plano ng bawat isa sa inyo, no? Sa mga unit head ay pagtuunan nila ng pansin, no? Ng time, ng effort. Basta't ang mga programa ay nakatuon para sa ating mga mag-aaral, all out support ako diyan, no? So, katulad nito, ang ating youth cafeteria. Ito, alam ko ay isang programa para sa ating mga kabataan, no? Na makapakinig at maengganyo sa mga magagandang kwento nang sa ganon maging gabay din para sa kanila, para sa kanilang paglaki, para sa kanilang pag-achieve ng kanilang mga pangarap. No? So, yun lang. Again, basta't ang importante, give priority sa mga empleyado, no? Then the rest will follow. Para sa inyo po, sir, ano po ang hulugan ng tagumpay? Basically sa akin, ang tagumpay ay kapag nakikita ko yung aking mga kasamahan sa opisina. Sa bahay naman kung nakikita ko na ang aking mga anak, ang aking may bahay ay successful doon sa kanilang mga pangarap, no? Matagumpay sila. Sa akin yun ang tagumpay Yung success of others is already my success. Kapag masaya ka, 'di ba? That is already a success no? Not so much on others iba yung definition nila ng success. Sa akin kapag ang isang tao ay masaya, walang problema na mabigat kasi hindi naman natin mayaalis yung problema, no? At maayos ang pamumuhay, yan ay may consider ko ng isang success, no? Iba-ibang degree nga lang, 'di ba? Basta't importante ay nasa ayos tayo, maayos ang ating kalagayan, maganda ang ating health, yung ating sitwasyon. I think that is already a success to me. As a servant naman, kapag nakikita ko yung ating mga kliyente, mga estudyante, mga teachers, na satisfied sa ating services, no? Natutugunan natin yung mga hinaing nila, mga problema, kahit hindi 100%, pero na-actionan natin kahit paano, well, I think that is already a success. I want to see in the near future, kayo, yung ating mga kasamahan dito sa Division of Pampanga, na maging successful, na ma-promote din to the next higher positions. I love to see that. And I will consider it as a success. No? My success. No, your success is also my success.
Ayan, no, naku, nakaka-touch naman po 'yan. Talagang tatay na tatay po 'no, sa ating division and sa mga nakikinig din ng mga kabataan. Talagang ang tatay natin sa division is may puso talaga na leader 'no. And siyempre po ito po, i-grab na rin po siguro natin ang opportunity po na ito and I think may nakikinig po sa ating marami pong nakikinig sa ating mga kabataan. Engineer, ano po ang mensahe po ninyo sa mga kabataan na nawawalan po ng pag-asa dahil sa hirap at problema na nararanasan po nila sa pag-aaral ngayon, Yeah. pandemic po. Sa ating mga kabataan, no, sa ating mga estudyante, lalo na ngayon, no, meron tayong pandemic dahil sa COVID-19 virus na sana ay huwag kayong mawalan ng pag-asa. Try niyong tuparin ang inyong mga pangarap kahit na gaano kahirap yan. Basta't yung inyong determinasyon ay nandyan, yung inyong commitment ay nandyan, asahan nyo, no? At mararating ninyo ang inyong pangarap. Basta't huwag nyo lang kalilimutan na meron tayong Panginoon na laging nandyan, kaya kayong gabayan, no? Basta't magdasal lang tayo, gumawa tayo ng mabuti, at magsikap, no? Hanggat hindi natin nararating yung ating pangarap. Kung minsan may pagkakataon na yung ating gustong maging kung ano tayo ay hindi mangyayari dahil baka naman iba yung plano ng Panginoon sa atin, no? Tulad halimbawa na lang sa akin. Kasi ako ay pinangarap kong maging isang sundalo nung ako'y nasa elementarya. Tapos nung naging secondary ako, nung naging pangarap ko ay maging isang engineer. Subalit hindi ako naging successful engineer. I embraced the word of teaching, no? Isang naging educator tayo. Siguro yun ang gustong maging kung ano ako ng ating Panginoon. Basta't sa pagtupad ng inyong mga pangarap, lagi niyong isaisip na meron tayong Panginoon, meron tayong pamilya na gumagabay sa atin, at meron tayong mga kaibigan at kasamahan, no? Mga kasama na tutulong sa atin sa ating uh, matupad ang ating pangarap. Pero yun nga, kailangan yung sa atin mismo manggaling yung determinasyon. Kahirapan, yes, mahirap, pero kung gusto, again, kakayanin. Sana mga bata, ang ating mga kabataan, magsumikap tayo, no? Magsumikap kayo. Pagsumikapan ninyo na marating ang inyong pangarap. Sir, ano po naman ang kahalagahan ng edukasyon po para sa inyo? At ano rin po ang nais ninyong ibigay na payo sa mga kabataan natin ngayon na ayaw na magpatuloy sa pag-aaral? Yeah, well, unang-una, no, para marating ang isang pangarap, isa sa mga pinakamagandang pangahawakan, no, na sabihin na nating instrumento ay weapon ay ang edukasyon, no? Kahit na anong pangarap man yan, ang importante ay makapagtapos tayo ng pag-aaral. So sa mga kabataan natin ngayon, sana ay bigyang halaga ninyo ang pag-aaral, no? Maaring hindi ka ganun kagaling, pero ang importante ay may sa puso mo ang inyong pag-aaral. Yung mga lesson na yan, no? Try niyong tapusin kasi darating ang araw, yan ay magagamit mo. Sabi nga nila, yan yung isang bagay na ma, hindi mawawala sa atin, no? Yung education. Pag nakapagtapos ka, throughout your life ay makukonsider nakapagtapos na, di ba? At isang magandang regalo din 'yan sa ating mga magulang, no? Mga kabataan. So sana ay bigyan ninyo ng pansin, importansya ang inyong edukasyon. Ito lamang ang isa sa mga ito ay magandang weapon natin, no? Para makamit natin ang ating inaasam, no? Pinapangarap na bukasyon or profession in the future. Be it isa kang maging engineer, isa kang maging doktor, maging nurse, attorney, o whatever. Ang importante ay makapagtapos kayo ng pag-aaral. So sana ay matapos ninyo, no, sa lahat ng ating mga mag-aaral
ang inyong pag-aaral hindi lamang sa elementarya, hindi lamang sa sekundarya, o hindi sana pati na rin sa kolehiyo. Nang sa ganon ay meron kayong matibay na pangahawakan para makamit ang inyong pangarap. Yan po, no? Oo. Napakadami na po namin narinig at natutunan sa ating engineer Edgar po. Maraming salamat po. At syempre po, no, bilang panghuli at na tanong, and syempre po, bigay po ng panghuling mensahe sa lahat po ng mga kabataan at nanonood na kaguruan at mga school heads po, no, ng SDO Pampanga and sa buo po na nakikinig ngayon. Meron po ba kayong mga takeaways na tingin po ninyo mahalaga po na malaman po ng mga nakikinig po natin? Siguro ito na lang, dahil sa panahon nga ng pandemic, sana lahat tayo, ng ating mga kabataan, ang ating mga kaguruan, lahat ng empleyado ng DepEd, SDO Pampanga ay makaisa sa ating gobyerno, sa ating probinsya na tumupad sa alituntunin ng IATF, yung ating minimum health and safety standards dapat sundan natin, at sana lahat ng mga kwalipikadong magpabakuna against COVID-19 vaccine ay magpabakuna na. Nang sa ganun meron tayong kahit paano ay protection para sa COVID-19 virus. So, at pangalawa, sana lagi tayong huwag makakalimot sa ating Panginoon. Magdasal tayo para sa kaibubuti ng lahat, ng sitwasyon natin na mapaglabanan natin ang COVID-19 virus na ito. Always stay safe, keep healthy, at mabuhay tayong lahat. Huwag tayong makakalimot na manalangin sa ating Panginoon. Magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat sa iyo, Neris, at sa iyo, Pau. Maraming salamat din po sa inyong pagpapaunlak sa amin. Ang aming star for this episode, ang magaling at kahanga-hangang Schools Division Superintendent, Engineer Dr. Edgar C. Domingo. Maraming salamat po. Inupuan niyo po kami at talagang ang sarap lamang pong magkape during this hour po At ang ganda po ng inyong insights at mga sharing po regarding sa inyong story at sa importansya ng edukasyon. Nakakabitin man po, pero we have to say our goodbyes for now sa mga nanonood at nakikinig po nating mga estudyante, kaguruan, mga school heads and administrators po. Kung na-inspire po kayo sa ating episode at sa kwento ni Engineer Edgar, comment your takeaways in the comment box din po. So we are streaming and you can replay this video all over again sa ating Facebook page, DepEd Tayo Youth Formation Pampanga. Muli, ako po si Ate Neris Torres. Let's hear from Ate Paula. Ayan, so syempre, again, sa mga kabataan na nanonood, lahat ay gagawin namin sa Youth Formation Section. Kasama syempre headed ng ating tatay sa ating division, si Engineer Edgar Domingo. And lahat po, ginagawa po nating lahat para maramdaman mo, ikaw na kabataan, na mahal ka namin at gagawin namin lahat. Kasama mo kami. Kahit nahihirapan ka, alam namin na nahihirapan ka, kaya mas lalo kami nagpupursige. Marami pa tayong aabangan ng mga guests na alam kong interesado ka rin para ma-encourage ka, ma-motivate ka na talagang maging progresibong kabataan kahit sa panahon ng pandemic. Okay, lagi kang mag-iingat, huwag kang lalabas ng bahay. Tayon lang, Ate Neris. Okay, kita-kita pa tayong muli sa susunod na episode ng ating Youth Cafeteria. We'll be right back.